naglalike kami sa dito sa FB sa nataman ko kayo mga dagat mga pi. Sa direct? Nag-aaral lang kami mga pin, hindi lang ko yung kusong, may gatas naman. Malas kami sa ano. Kainit, bala sa akin dali na Pato kami mananom. Doon ako wala ginalid na dito. Malakad kami sa ano, sa Malaysia. Tsakto na tatlo lang may bala. Para ba lang taga-buli, isa lang yung lakabangko, ang nakapungko. Tatlo lang Si... Hindi sa iyalawas, pagkuwahan. Sila man. Uy, isa lang ang tsakto niya. Walang taong sinlandigan niya. Iya, wala ko sagap kabuli ko. Baida sa... Ang isa yung wala yan nakapamlite, masada sok lang saya. Kaya wala sa kanya pamasahe. Hindi niya pwede. Diri yan kay masok. Tunta ni karoon isang wala piti. Ano mo? Wala piti. Wala piti kagalapaw kaya sa kurit sang bangko. O inday, ang buli mo yan. Tatlo ko nakabuli. Eh nano ka man niya chayan. Una kami di ba na yung pungko sa imo. Di ba la? Ano mambal mo kayo nga nagdasok-dasok mo sa... Babe, walang tadlong miss. Walang tadlong, hindi sa gigingin. Mega eh. Tapos pa. Ano? Sexy kang amiga ko ngayon. Why so sexy? Why so hot? Ay, crocodile! Ay, crocodile! Nanyaga, tamay. Dito ko may tinanag. Kaya ko, manunod ko lang. Kaya nalustok lang di gali, oh. Ay, una. Ano ko, no? Kami karon kapasulong, kapakadto. Napakita kami sa crocodile dire. Sa picture lang ito ko dako kung saan. Ginaano ko lang gina-edit ko lang para ko. Sige lang pala siya, no? Kay-edit ko lang. Ay, kapanyaga kami ni Subong. Arang tupad balay Baliw, ng akala ko picture of gani. enjoy lang kami sa amon nga pagpahuwabisan kadali. Ari, ano naman no? Ang ina nga bayi, ang do kataw nga pamungko. Oh, bisan ano ko bisan ano nga posisyon niya. Pag kung anong ipo sa post kuya bitter gani sa kabuhi niya. Kang may katumban na ako. Tala yung mundo yun. Ari challenge naman sa Subong kaon sa baboy. Mababoy na baboy sa mga. Mababoy. Ang babayo ko pula-pula gito. Hindi na baboy. Ari baboy yung. Bawal lang tayo. Nyaga kami anay ba. Sige, kalapit naman kamputa. Ang malaki, bago yung yung. Kita dito. Hindi ka mo lalaki. Tapos balikin mo muna sa inyo ng tatlo. Yung tatlo Ganyan yun, yun. Magkano sa amin. Magkano ka gawan to 3 shot ko. 1 to 3 shot. Ako na. Sinulo. Ano, yun na nga kaon pa ba? Ano sa silang pagkakas? I wish I could make this too small. Yung